Matapos ang pansamantalang pagsuspinde sa mga klase dahil sa eleksyon, mahigit 500,000 na mag-aaral sa Region 1 nagbalik eskwela ngayong araw. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? CJ, balik face-to-face classes ang karamihan sa mga estudyante sa buong bansa ngayong araw. Sa Region 1, nasa mahigit 50% na ng mga estudyante nagbalik eskwela sa kabila ng pandemya. Matapos ang 2 linggong suspensyon ng klase para bigyang daan ng eleksyon, nagbalik eskwela na ang libu-libong estudyante sa Ilocos Region ngayong araw. Sa kabuuan, 587,099, katumbas ng mahigit sa 50% total enrollee ang pumasok sa mga paaralan. Mas tumaas pa ang bilang ng mga estudyanteng sumasailalim sa face-to-face classes. Sa bilang na ito, ma'am, ay binubuo po ito ng 356,130 na kindergarten. Yan sa panig po ng junior high school ay 160,496 at itong sa senior high school naman ay 70,473. 100% ng handa ang pamunuan ng Mangaldan National High School sa face-to-face classes mula sa mga silid, educational materials at sa mga guro. Pero ang problema, marami pang mga magulang ang hindi nagbibigay ng pahintulot na pabalikin sa paaralan ang mga anak. Nananatili pa ring 30% ng ating mga estudyante ang magkakaroon ng limited face-to-face kasi sila lang yung nagkaroon ng permission ng mula galing sa kanilang magulang. Gaya ng estudyanteng si Wendell, kung siya raw ang tatanungin, gusto na niya ang face-to-face classes. Pero mas pinili raw ng kanyang mga magulang na sa bahay na lang muna sagutin ng mga module. Kasi po, una po sa lahat, hindi pa po pumapayag yung mga magulang ko po, yung parents ko po na mag face-to-face classes po. Kasi natatakot po sila para po sa kapakanan ko po kasi hindi pa po tapos yung ating pandemya. Tapos marami pa pong kumakalat na sakit. Umaasa ang DepEd na hanggang sa mga susunod na linggo, patuloy na madaragdagan ng bilang ng mga estudyanteng sasailalim sa face-to-face classes. Tiniyak ng DepEd na nakatutok sila sa pagpapatupad ng health and safety protocols sa lahat ng paaralan. CJ, sa record ng DepEd Region 1, region-wide ay meron pa rin mga paaralan ang hindi pa rin nagpapatupad ng limited face-to-face classes. Ongoing pa rin ang evaluation at assessment ng DepEd at ng DOH kung magtuloy-tuloy daw yung mababang kaso ng COVID-19 sa Region 1. Posible na next school year ay 100% na ang pagpapatupad ng face-to-face. Depende pa rin sa guidelines na ibababa ng DepEd Central Office. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang encouragement ng DepEd sa mga magulang na pabakunahan ng kanilang mga anak nang sa ganun ay protektado sila laban sa virus. CJ? Jasmine, kumusta naman ang attendance ng mga estudyante? 100% ba or may mga learner pa rin na sa kabila ng mahabang bakasyon ay may mga umabsent pa rin? Sa ngayon, CJ, ay nasa 95 hanggang 98% lamang yung attendance sa iba't ibang mga paaralan sa Region 1. So merong 2 to 3% na hindi pumasok ngayong araw. Yan yung bagay na aalamin ng DepEd kung ano yung mga dahilan ng mga estudyante na sa kabila nga na 2 weeks na yung bakasyon ay meron pa ring mga nag-absent. Samantala, CJ, ang ginagawa ngayon ng DepEd Region 1, same pa rin yan yung kanilang protocol na ipinapatupad pagpasok ng paaralan ay sinusunod pa rin yung minimum public health standards. Lahat ng estudyante ay sasailalim pa rin sa triage area at kung ang isang estudyante ay may temperatura na 37.5, automatic yan CJ na pinapauwi para rin sa kanyang safety and syempre sa safety rin ng mga estudyante at ng mga teachers sa mga paaralan, CJ. Jasmine, ano ang ginagawa ngayon ng DepEd para mahimok o ma-encourage ang mga magulang na isailalim sa face-to-face classes ang kanilang mga anak? Regular CJ yung reporting ng mga paaralan sa PTA para ipaalam kung kumusta yung condition, yung health condition ng mga estudyante. And since nag-start yung limited face-to-face classes sa Region 1, ay halos walang nagkakasakit na. Yun yung maganda doon dahil kahit na nagbalik eskwela na, ay talagang makikita natin na halos walang tinatamaan ng COVID-19. Pagdating naman sa mga teachers, 100% na ng mga guro sa Region 1 ay fully vaccinated. Yan yung mga bagay na gustong ipakita ng DepEd sa mga magulang para ma-encourage sila na once pinayagan nila yung kanilang mga anak na bumalik sa face-to-face classes ay safe yung kanilang mga anak sa loob ng paaralan, CJ.
Alright, maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.